me again, Tops, and welcome to my channel. So guys, ilang kembot na lang po at 2020 na. So we need to, welcome the 2020 with a bonggang aura, So, naisip ko gumawa ng isang year-end makeup. I mean, New Year's Eve, ano ba? Yung kung paano mo salubungin yung New Year. So, dapat fresh, gano'n, aura. So, yun, gagawa tayo ng makeup tutorial, guys, sa video to. So, naisipan ko gumawa ng isang glam. Glam. Gumaglam. So, sana magawa ko nga siya, yung pag-glam na yan. So, without further ado, guys, let's do this. So, nag-wash na ako ng face, clean your face first before you put any makeup. So, yan, nilinis ko na yan. And then, skin prep. So, nag-toner na ako. And then, ang next natin gagawin is this one. Serum. Actually, guys, nag-e-enjoy ako maglagay ng serum bago ako maglagay ng primer, mga makeup na yan. So, pag mga patita na yung age, I think kailangan na talaga nating maglagay ng mga bonggang skin prep, guys. Hindi lang basta primers. Isa sa mga purpose nga na paglagay ng mga skin prep like this is para may boundaries between sa face tsaka sa mga products, mga makeup. So, ayan. Laging may boundary dapat. And then next, of course, the primer. So, gagamitin natin ito. Bihira ko lang ito ma-expose. This is e.l.f. May naiisip ba kayo pag, mga ganyang kulay? Ano ba? Ano ba gagawin natin? So, gusto ko yung medyo smoky na black. Kasi ang tagal ko ng... Actually, guys, impromptu po itong makeup tutorial na to. Bihira na talaga ako mag-makeup nowadays. Unless talagang may mga events, may mga parties kang pupuntahan, ganun, kung magararampa ka. Pero talagang on a regular day, bihira na talaga ako mag-makeup. Hindi ko alam kung signs of aging na ba yun. Or talagang tinatamad ka na lang talaga, Tops. Ano ba yan? So, umpisahan ko maglagay ng concealer. Ito, liquid concealer from EB. Kasi nga, ang dami nating breakouts. Takpan natin yung mga sumpa na yan. Wala pala akong blending sponge. Oh my God. So, babrushin natin to. Grabe, ang dami ko ng tigyawat ngayon. Naaasar ako sa sarili ko. Alam mo yun? Babrushin na lang natin siya. Hindi ko alam kung proper tong ginagawa ko. Pero, wala nga akong blending sponge. So, ayan. Ngayon lang ulit ako nag-concealer. Kasi nga, sobrang daming sumpa dyan, oh. Tignan mo. Kung nakikita nyo, iba talaga yung sumpa ko ngayon. Bongga siya, day. Next nating ilalagay is ito, yung Super Stay ng Maybelline. So, ito yung isa sa mga bet ko sa Maybelline. Kumbaga, ilang pump lang pero ang dami na. Kumbaga, ayan mo, kaya nang i-cover yung buong pagmumukha mo. Since hindi pa talaga ako nakakabili ng loose powder, so, eto muna yung gagamitin natin. This is from Pond's. So, since matatapos na pala yung, 2019, ano ba, magkwentuhan tayo. Para naman hindi patay tong video ko na to. Kasi pag puro ganito lang walang mangyayari. Ano ba, ano bang ikukwento ko sa 2019 ko? You know what, my 2019 is so... Ano ba, paano ko masasabi? Parang Ferris wheel. Oh my God, parang gano'n naman talaga yung life, di ba? Parang Ferris wheel. May ups and downs. So, gano'n yung aking 2019, guys. Wait, mag-a-shadow muna tayo. Magkikilay tayo. So, gagamit tayo ng pangkilay from Avon. Brushin ko lang ng konti. You know what, guys? Sa pagkikilay, nawiwili ako ngayon sa yung mabushi, yung mala Andrea Brillantes na style, yung mga Cara Delevingne, gano'n. So, ayun na nga, balik na tayo sa kwento natin, di ba? So, ayan, habang binabrush natin to. So, ito na nga, yung year natin, ang dami talagang ups and downs. Sa akin na, I mean, yung experience ko sa taong to, kumbaga, may mga times na masaya ka, may mga bonggang nangyayari sa'yo, and then may mga times din na feel mo down na down ka. Alam mo yun, kaya nga ups and down, di ba? Kumbaga, masasabi ko na balance, kumbaga... Ano ba? Ang hirap i-explain, ha? Unahin na natin sa mga magagandang nangyari sa atin. So, this year, guys, super ang dami kong na-experience. So, dahil sa mga experience na yun, guys, this year, ang dami-dami kong nakilala. Especially sa pag-YouTube ko nga dito sa aking pag-video. Umpisa na dyan yung mga ka-office mate ko. So, meron ako mga nakasama sa office, mga kagrupo ko sa sayaw na nag-start na rin sila mag-vlog. Dahil doon, may mga nakilala pa akong iba dahil sa kanila na
start na rin mag-vlog. So, yung una naming vlog is nung nagjumalig kami. Humalig pala. Isa na yun sa mga bonggang experience ko this year kasi ang saya-saya ko talaga. Yung mga nakasama ko doon sa humalig, hindi ko in-expect na magiging ganun ko sila ka-close. And although ngayon, hindi kami masyadong nagkakasama ng mga kagrupo ko, ng mga tropang vloggers. Hi guys! Kilala niyo na kung sino kayo. So ayun ngayon guys, medyo busy talaga. Nagme-message pa din naman kami guys. Pag may mga event, nakikita pa din naman kami sa office. So ayun, but yeah, I'm so happy na nakilala ko sila ng lubos. Promise, hindi ko yun in-expect talaga, swear. So wait, putulin ulit natin habang nakaganyan. Mag-eyeshadow na tayo guys. So like what I said earlier, gusto ko ng smoky. So, tatry natin yung mga black na yan, yung mga dark color. So, ito yung gagamitin ko from Makeup Works. So, ito, bigay to sa akin ng tita ko. Hi, tita. Parang hindi ko pa nga ito nagagamit. Promise. So, ito yung first time bigyan natin siya ng exposure. So, remember guys, pag maglalagay kayo ng, pag gusto nyo ng mga smoky eyes na yan, magsimula kayo sa mga light colors bago nyo patungan ng black para mas madaling i-blend. You know what? Wala na akong practice pagdating sa pagme-makeup talaga. Swear. Ang problema sa akin guys, pag magme-makeup ako, parang gusto ko nang ilagay lahat. Alam mo yun? Bihira ako mag-makeup, so gusto ko laging bongga, laging pasabog. So ayun, minsan na-over-makeup ako. Yun ang problema sa akin. Pero ngayon, pinapractice ko na siya. Yung sakto lang, alam mo yun? Walang labis, walang kulang. So, balik tayo sa kwento ko. So, speaking guys ng mga nakilala ko, pangalawa na dyan na pinakabonggang nangyari sa akin is yung mga nakilala ko sa pag-vlog. I mean, yung mga YouTubers na nakilala ko. You know what guys, sa messenger ko lang halos lahat nakilala sila. I mean, kasi mayroon ako mga groups na sinasalihan. So, post lang ako ng post pag mayroon ako mga bagong videos. And then, nagko-comment sila. And then, yung iba nagme-message sa akin na ayun, nagagandahan nga daw sila sa mga videos ko, napapangiti ko daw sila. So, thank you so much. Etong taon na to, halos lahat ng mga na-message ko, I mean, halos lahat ng mga nakaka-chat ko sa messenger na YouTuber, halos lahat sa kanila guys, na-meet ko this year. And I'm so happy. I mean, it's so bongga, you know. Alam mo yun, kung gaano kayo naging ka-close, I mean, kung gaano kayo naging kadaldal sa messenger, mas bubongga. Kasi usually guys, di ba, pag meron kang nakaka-chat na umpisa na hindi mo kakilala, parang pag nag-meet kayo, medyo may konting ilangan. Pero kami, parang walang ganung nangyari. Parang close agad. So, halos lahat sila guys ganun. Grabe. Alam mo yun, like umaarte ka na. So, until now guys, halos laging sila yung kasama ko. I mean, because of them, lagi tayong may mga hanash, may mga events na naa-attenan, lagi tayong may mga napupuntahang mga, paano ba to? Basta yun. So, dahil sa kanila, nagkakahanash tayo, nagkakaraket tayo. So, until now. So, ayun, isa yun sa mga sobrang masayang nangyari sa akin. And then, ang dami ko ding napuntahan na lugar. Diba? Unang-una na nga dyan ng humalig. And then, nakapag-Thailand tayo, guys. You know what? Pangarap ko yung Thailand. Promise. Last year, lagi kong sinasabi, gusto ko makapunta sa Thailand. So, sana next year, meron ulit na ganon. You know? Canon na yan. Pero, sabi ko nga, hindi lang laging ups, may mga downs pa din. May mga downs, may mga times na hindi ako nakakapag-vlog kasi nga may mga iniisip tayo. Sabi ko noon sa isang previous video ko, ang dami talagang nangyari sa akin this year na hindi ko din gusto. I mean, talagang pinagmukmukan ko. Alam mo yun, parang na-down talaga ako ng bongga. Pero ayun, good thing na survive ko yun guys. I'm so happy kasi feel ko masasabi ko mas strong ako ngayon because of that. I mean, dahil sa mga nangyaring yun. Ito na, magbablock na tayo. Diba, napansin nyo, isang brush lang yung ginagamit. Tinatamad na ako talaga magpalit. So, maglalagay ako ng konting concealer. Ayan, konting-konti lang. And then, maglalagay ako dito sa may... Ito lang, hindi yung buong ganon. Diba, nauso yun ngayon, yung parang may pa-crease kineme. So, ako, ito lang. Kasi, hindi ganon ka-pigmented yung ginagamit kong eyeshadow nga. Kumbaga, it takes, bonggang time para ma-achieve mo yung gusto mong kulay. Gagawin ko, maglalagay lang tayo ng concealer dito. Ayan, sa may bungad. And then, saka tayo maglalagay ng, kulay white. Gusto ko may pagka-white. Ayan, o diba? Pa-drag queen na naman yung... Pa-drag queen na naman yung makeup natin. Kaya ba today? Parang na-stuck na ako sa mata ko. I mean, stuck na ako sa pag-eyeshadow. Wala na, diba?
Ito yung hirap talaga guys pag hindi ka palagi na ngang nagme-makeup. At ganun hindi ko mapantay. So ito na, i-dust away na natin siya guys. I think it's fine, it's good. So para mas bongga, maglalagay tayo ng glitters dito sa gitna. Pero ito talaga yung ano, pang pag-glam, alam mo yun, pang bongga. So bago ko ituloy yung kwento ko guys, magli-liquid eyeliner tayo para talagang mas kita yung, alam mo yun, mas ganoon. Oh my god, hindi ko ma-explain. Taran! Ayan na siya. Nakalimutan ko pala guys kanina. So since dahil pencil lang yung nilagay natin sa kilay natin, maglalagay ako ng eyebrow mascara. So it's optional naman pero mas gusto ko para mas ma-hold niya yung kilay natin. So wait lang guys. Kasi hindi ko talaga kayang i-film yung naglalagay ng false eyelashes. So kakabit lang tayo. Kalimutan kong maglagay ng mascara. So, maglalagay tayo para maghalo, para mag-blend yung ating fake and real lashes. So, ayan. So, this is from Maybelline. Lagi nyo naman itong nakikita sa mga video ko. Kasi nga, yun lang talaga yung mga makeup ko. So, next na gagamitin natin is the pang contour. So, this is from EB. Actually, guys, meron akong natutunan ngayon sa pagko-contour. Para hindi mas ma-emphasize yung mga tigyawat natin dyan. Dapat ganito lang daw yung lagay. Pag ganyan-ganyan lang, oh. Huwag yung ganun. So, ganun-ganun lang daw. So, balik tayo dun sa pinagkukwentuhan natin kanina. So, yun na nga. Ang dami kong na-meet. Ang dami kong napuntahang lugar. And pati mga celebrity, may mga na-meet din ako. Especially Glyza De Castro. Natuwa ako nung kinamend niya ako dun sa ginawa kong makeup tutorial na Contessa. Kung alam niyo yung kanyang teleserye before. So, ayun, napanood daw ng pamilya niya. Ang saya-saya ko, guys, nung natuwa siya. And then, si Tony Labrusca, diba? Hello, ang gwapo ni Tony, diba? O nga, parang mas achieve nga to. Parang lumait yung face. At ganun-ganun lang pala. Hindi pala yung sagat-sagarang ano. So, ayun, guys. I'm so happy. Because I know na masusurvive ko tong 2019 with a bang, with a smile, ganun. And, ready na akong, i-welcome si 2020. So magno-nose slide tayo guys, gagamitin natin to. Nabili ko to sa Daiso. Pero nung last time na pumunta akong Daiso and then nakailang visit na ako sa Daiso, wala na silang tinitindang mga makeup. Puro tools na makeup tools. Ayan, dapat pag nagno-nose slide hanggang kilay. Para abot. Para ma-achieve mo yung pointed nose. Galagay lang ako konting bronzer guys. Parang ang ganda oh. So parang ito na yung pinaka-blush on ko na din. Hello! Ang ganda, friend! O diba? Achieve. Anyway, itong bronzer na ginamit ko, it's from MAC. Ay wait, bago tayo mag-highlighter, mag-lipstick muna tayo. Actually guys, meron ako dito dalawang lipstick. Hindi ko na alam kung anong brand nila. Ito yung mga shades nila. Kasi hindi ko na siya nagagamit. Puro pink na lang tsaka red. So ito yung shades nilang dalawa. Mas bagay to, no? Pak, bad girl. Girl, hindi ka girl. Para mas bongga, hahaluan ko nito. Sa gitna. Pag yung mga uso ngayon yung mga pa-ombre na kahit anong kulay. Oh my god, ang ganda. Ngayon lang ako naganda sa sarili. Sana nga maganda talaga. Actually guys, yung ginagawa ko before, hinuhuli ko talaga tong lipstick. After ng lahat, bago mag-lipstick, nag-highlighter na ako. Pero may natutunan ako ngayon na dapat magsisetting spray ka muna, mag-mist ka muna, bago ka maglagay ng highlighter. So, ayan. Para mas makapit. So, mag-mist na tayo. So, ang ginagamit ko, this is from Jeju. From Fresh Skin Lab. This is Jeju Aloe Eyes. Ang daming nagtatanong sa akin kasi nga pag nag-highlight talaga ako, talagang parang wala nang bukas. Actually, marami po akong highlighters talaga. Kumbaga, isa yun sa mga lagi kong binibili. Hindi ko alam kung bakit. Pero talagang tumantawa ako kahit sobrang visible yung mga tigyawat ko dyan, yung mga pores ko dyan. Wala pa rin, hindi ako nadadala, naglalagay pa rin ako ng highlighter. Pero yung lagi kong ginagamit, yung mga on-the-go highlighters ko, guys, 3 sila. So, meron ako dito. This is from Fashion 21. Ito, actually sa mata siya eh. Pero, siya, roller. Ayun o. And then, this one, alam ko maraming gumagamit nito. Yung glow out highlighter ng Ever Bilena. So, Ever Bilena baka naman, di ba?
pinaka para sa akin pakak talaga is this. This is the Illuminator Kineme. This is from e.l.f. Ito, nabili ko pa to sa Amerika, guys, nung nag-US ako. So, pak na pak. Minsan nga pinaghahalo ko tong dalawa. So, ayan po yung top 3 ginagamit ko. Although may mga ginagamit pa rin naman akong iba. Pero, yun talagang tatlong sinabi ko. Yun talaga yung laging nasa list. So, ayan. Tignan nyo, ha. Konti pa lang yan. Ganyan ako mag-highlight, friend. Ayan, oh, pag ganyan. Itong hanggang dito. Para, alam mo yun, may shine. So, you make me shine. Tapos dito sa brow, naglalagay din ako. So, pag ganun siya. Tapos, ayan, pati dito. So, bale, pag ganyan. So, ayan, pa after niya, ito na ako next na naglalagay. Ito, dito sa may nose bridge, pero hanggang ganyan lang. Ayan, o, ito lang. And then, sa tip ng, ng nose. Diba? Tapos na! Wait. Magpapalit tayo ng damit. O, diba? Change outfit. So, guys, ayan na. O, diba? May pabalika tayo. Diba? Pawag na tayo. Sabi ko, glam to. Ba't parang pawok na ako, diba? So, ayan. Wala talaga kasi akong damit. Nasa labahan sila lahat. So, ayan. Yun lamang po. Thank you so much for watching. I hope you really like it by hitting the thumbs up button. And ano ba yun? Kung gusto nyo pong ma-update dito sa aking channel, wag nyo pong kalimutang i-click ang bell icon dyan sa baba para ma-notify po kayo pag meron akong mga bagong videos. And of course, don't forget to put a comment, share this video, and subscribe to my channel here in Topsyholic and to my second channel, which is the TopsyHolicVLOGS. So thank you so much, guys! Happy New Year! Bye-bye!